nabili mo, kaya pala naging ganito yung pest control natin. Ano ba, kontraktor? Nasaan na ba yung, anong nangyari sa itong pest control na to? Nasaan na ba yung binabudget ko dito? Ano ba nangyari? Ba't naging ganito itong pest control na to? Gano'n ang boss, ang ika-story na ko boss sa ano, nabili ko na ng mga sasakyan ng boss. Oh, nabili. Bakit? Ilan ba sasakyan nabili mo? Mga limang ano, ang 30. Ang dami naman. Pusang gala niyan. Ang dami yung nabili mo, kaya pala naging ganito yung pest control natin. Kailan ba malutas yung ganitong pamumuhay na to? Nga, palaging ganito, puro ito, korupsyon. Anong nangyari sa pollution natin? Tingnan mo naman. Ang nangyayari sa flood control natin. Kailan ba malutas yung naging ganito? Palagi tayong binabaha. Walang taga-abot ng mga ulan. Palaging binabaha. Kaya palang walang kalutas-lutas yung mga flood control yan. Kasi pampili pala na daming sasakyan. Oh my God. Paano anuhin mo yung daming sasakyan na yan? Na hindi mo lang magamit-gamit yan, sobrang dami naman. Hindi sa atin yung pera yun, para sa mga awa natin. Boss, ganyan boss, kapag nabili ko ng sakyan boss, pag wala na ang mga korupsyon, maano na ang trabaho dito. Nako. Kailan ba yun mawawala yung kontraksyon yung mga korap na yan? Abang tumatagal, lalong dumadami niyang mga kontraksyon yan, kaya naging ganito yung buhay natin. Kawawa naman yung mga tao, yung taga rito, yung nagbubuhes, yung nagsasahod natin. Kawawa na yun. Sila ang naghirap, tayo ang nagpakinabang, tayo ang sa irangat yung tiyan natin lumulubog, lalong lumulubog yung tapos na yung tiyan naman sa mamahirap lumiliit, humihiya sa kalakuhan nyo. Wag na yung mga ganitong pamumuhay. Kailangan limpyo, malinis, kailangan wala ng korupsyon para mahitsura ng ano natin, yung katilingban natin. Sige, boss, That's sige, boss. right. Sige.